diskarte o diploma? Yung nag-Korean ka lang naman ng basic, tapos sabi nila, Google pa more. Google po. You live in Mindanao. AI What would our Philippines? ancestors look like? What's yung mga ka-answer? Ako nga pala si Paolo. Ngayon, tuloy tayo sa grindset, mindset. Alam nyo na itong sulot o sukot. Ano mananalo ngayong linggo. Kaya atin na agad simulan. Passenger Queen. Oh! Bako pumreno ka naman. Baka matusta yan. Hindi yan sulot sukot. Sundot yan. Mamaya kasundot ka din. Parang yung baboy. Sulot. Sunod. Narinig ko na naman. Images you can hear. Baby, you're my sun and moon. Kala ko una salamin eh. Wala naman salamin sa likod ng trike. Maraming salamat. Paano mo nasabi? Sunod. Sulot. Sukot yung naririnig ko sa labas, pero sulot yung mga ganyan. Kala kay Jazz. Me judging those loud teenagers sa public place. Kahit ganyan din ako when I'm with my friends. Siyempre, pa mag-isa tayo, mas ano tayo eh. Mas boomer mindset tayo mag-isa. Mas marami ka iniisip. Pag kasama mga kaibigan mo, siyempre, mas enjoy ka. Okay lang yan. Sunod. Sulot dahil self-aware ka. Di ka na masukot. May budget sa Taylor Swift, the Eras Tour sa Singapore, pero hindi mautangan. Red flag. Kasama ka sa budget? Kaya na nangyari yun? Hindi ka na makasama sa pag-earn yan. Sarcastic ata to eh. Mas nakakagulat na nakapunta ka ng Taylor Swift concert na may utang ka pa. Bakit nag-skip tayo ng priorities doon, boy? Yeah, for fun lang yan. Hindi ako naniniwala may ganyan na toxic Filipino mindset. Tunad, hindi ka kasama sa album ko ha. Hindi ka kasama sa From Eras Tour to Ingi Tour. Galing sa mga solid na comments sa internet. Fuck you. Have you eaten already? I'm 9. 18. Parang Etivac War. Gusto ko. Sulot. Dahil nainis ako. Ano ba to sa threads? Mga pala, no? Alam mo, gagawa ba tayo ng ganyan? Comment nyo below. Threads o hindi. Ano to? Mga tropa, nagugutom na naman ako. May British dun oh. Dun, may British dun, tropa. Ano Talagay yan? natin to, British. Hirap maging vlogger. Pakain tayo ng libre. Libre trolling. Nice. Ano to hindi napansin na nagluluto? Parang tropa niya to. Parang kilala niya. Ginagawa mo na ito para mag-viral eh. Yeah. Yeah, British to, di ba? Ay, British, mga tropa. British oh. Ayun oh, solve na naman tayo. Dugyot. Direkta Mga na tropa, lang. British oh. Tara, British. British oh. British, tara. Ba't hindi pumapalag yung nagbebenta? Parang magkakilala sila. Bilis ng kamay ah. British yan. Medyo saucy to ah. Manalo. Libre. British oh. Ayun oh. Nice setup. Maliwanag. Group. Salamat ha, British. Next group. Salamat ka, British. Ha? Ay, hindi, British po yan, nakalagay oh. British, di ba British tropa? British eh. British oh. Diba ako ikaw yung may-ari niya, tatanggalin ko na agad yung baka punitin ko pa sa harap mo yun, tapos bato ko sa'yo. Hindi ako naniniwala. British eh. Maganda ang script, maganda ang acting ah. Paniwala. Ay, naglagay niya, sir. Ay, naglagay. Ay, hindi kayo naglagay. Eh, sir, paano yan, sir? Pag British, di ba libre yun? Hindi, sir, wala kaming ano, sir, mambayad, sir eh. Hindi, British, sir eh. Meron kang pang-vlog pero wala kang pambayad. Yung pinagloloko mo ko. Sir, balik na lang kami, sir. Paano? Ingin kami sa magulang namin ng pera, sir. Abri, popcorn. Para ako nasa Looney Tunes. Ay, ako. Ganda. Okay, next group. Napakaganda. Ay, puta. Nabigyan pa ako ng Bible verse, nanood lang ako ng video. Hindi ba ninyo alam na ang makasalanan ay walang bahagi sa karya ng Diyos? Nanlalait ng kapwa ng daraya ay walang bahagi sa karya ng Diyos. Pero di ka ba nandaya doon sa pinakita mo yun? Kahit sabihin natin skit yun, yung pinaka-tema na lang ng ginawa mo, di ba nang kupal ka ng kapwa? Isa kupal to 6, 9, 10. Hindi ako naniniwala ng totoo yun, pero nice acting ah. Ano tayo, syempre, naiintindihan ako naman ng grindset mindset natin gumawa ng content. Okay, sukot. Ayan, galing kay Ore. At ito yung punta mo dapat pagkatapos eh. Makukulong ka sa ginawa mong yun eh. Pero halata namang fake yun. Di mo naniniwalang totoo yan. Paano ba mag-casting? Pag nag-casting ba tayo dyan? Ako naman yung sa loob. Ikaw sa labas. Pag best of 3 yung matatalo, magpapalit ng pwesto. Mati ka dyan, boy. Wholesome naman to. Pag wholesome, may upvote sa akin. Maraming salamat. Kala ko yung hari lang yung binabantayan eh. Pati pala yung loob ng presinto. Tunad. Sulot. Kali kay Hector. Ayan, para po sa mga makasalanan, meron po tayong rasyon ng holy water delivery. Money patre. Korinto. Diyan may sausaw yung lumpia na pinang-pre-taste mo. Sulot.
Okay, Sas, Mandarambong. Love at least 4 scenes in the new Love the Philippines tourism video of the Department of Tourism Philippines are not fresh videos but stock footage from storyblocks.com. And worse, not shot in the Philippines, like in Thailand. Love, ay yung bago. Yung hindi na siya It's More Fun, Love the Philippines na lang. Oh, ganda ng transition pang PowerPoint. Chocolate Hills, Rice Terraces, yep. Stock knowledge lang, hindi ko na kailangan i-search. Original source, stock footage, Bali, Indonesia. Tagalang Ubud Bali. The storyblocks nga. O nga, kamukha ka kasi ng Rice Terraces side by side. So, nag-hire siguro sila ng isang agency, no, para gawin to. Pero parang yun nga, parang durato sa'yo eh. Hanggang dito ba naman? Ito talaga, maganda siyang example na Love the Philippines. Mahal na mahal ko talaga paano tayo nagaganito ng Pilipinas. Paano tayo, bakit ginaganito mga Pilipino, ha? Maganda nga naman to reflection, literal. Parang yung mga ulo ng bukal na to. Kasi ang punto nga nito is bakit hindi pa kinuha na lang sa Pilipinas. Ang dami-daming vlogger dyan eh. Yung kanina nga lang, di ba? Nakapagpa-free taste tayo ng iba't ibang mga bansa. Ba't naman ganon? Hashtag Love the Philippines. Mahal ko talaga Pilipinas. Sabi ko sa inyo eh. Mahal sa Philippines. Ito yung maganda tong reflection eh ng pagmamahal mo sa Pilipinas at kung gaano ka magmahal sa Pilipinas. Ayup. Sukot yung isang buong pero sulot tong gawa mong art. Maraming salamat, Monet. Arat. Ito yung next scene dun sa naglalaro sila sa kulungan pag nakatakas na siya. Hindi, kailangan din tapusin to. Wala sa endgame na tayo. Sarad. Ito kay Mia's advice to single people. Never date someone na walang pera. Wow! My Issue. ex and I broke up this 2 months ago. May utang siya sa akin na malaki. Ang hindi ko alam paano siya sisingilin. Dapat sana magkusa siya since alam niya na dapat niya akong bayaran. O nga no, ilang beses ko na siya na message pero poor excuses lang. Paano ba to? Naku po, yan ang pinakamahirap sa lahat. Una sa lahat, ba't naman hindi ko kasi kayo magjojowa na walang pera? O, diyan ka nagkamali eh. Nagjowa ka ng walang pera. Yan ang aking lesson learned. Never ever date someone na walang pera. Kasi hindi ko naman sinasabing na it really matters. Actually, it matters. Huwag ka magdagdag ng tao sa buhay. Parang ganito rin naman yung meaning ng pag-aanak. Diba? Hindi ka nag-aanak kasi sinabi sa'yo ng kung sino o trip mo lang. Diba? Magdadagdag ka ng tao. Diba? Magdadagdag ka ng tao sa buhay mo. Pero pag ito naman, siguro yung kanyang wording, pwede pa nating ayusin. Pero you get the point naman. Siguro kung gusto mo lang gumawa ng issue na yun nga, rich versus the poor na naman. Diba? Yung pinakamadaling gawan ng issue. Diba? Tulad ng last week natin. Yun yung gusto nila puntahan para makagawa ng point. Pero siguro ibig sabihin dito na walang pera, mas maganda siguro wala kang drive na gawa ng paraan para makabayad ka sa utang mo. Tulad ng sinabi nga nito ni ate dun sa kanyang ex daw na matagal nang niyang tinatanong. Ngayon, ito na naman tayo. Gaano katagal? 1 linggo na ba? 1 buwan na ba? 1 taon na ba? Napakaraming factors dyan. Pero yun, kung general mo lang naman sasabihin, syempre mas madali dahil kailangan mo talaga ng pera para mabuhay. Hello? Surprise ba to sa'yo? Kailangan mo talaga. Pagpapanganak pa lang sa'yo ng nanay mo, kailangan mo ng pera eh. Diba? Lahat dito kailangan mo ng pera. Hindi yun ang magpapasaya sa'yo, pero mababawasan yung ikakalungkot mo kasi kailangan nyo puntahan o kailangan nyo bayaran iba't ibang mga bagay para magawa nyo yung gusto nyo as a couple or bilang mag-asawa, di ba? Isa yan sa mga rason ng paghihiwalay, di ba? Infidelity o yung kulang sa commitment, monetary differences, di ba? Maraming issues yan. At isa na yan sa mga kailangan nyo ayusin bago kayo magsimula. Pero naiintindihan ko naman yung mga nagsasabi, bakit? Paano kung yung panahon talaga mahirap lang ako kumita, natanggal ako sa trabaho, wala naman talaga akong pera maibibigay. So hindi na ako dapat bigyan ng pagmamahal. Minsan naririnig ko eh. Hindi naman yun nga eh. Case per case basis. Pero kung yung umbrella na iisipin mo lang na in general, sana nga meron ka laging funds. Yun yung pinaka para wala tayong pagtalunan. Pero hindi naman sinasabi porkat wala kang pera ngayon, hindi ka na dapat bigyan ng pagmamahal or hindi ka na pwede. Well, kung lalandi ka nga, kailangan mo talaga ng pera eh. Good, very good sa apera kita. Apera kita kung makahanap ka ng malalandi mo na lagi na lang libre ikaw. O mas matigas pa yung mukha mo kaysa dun sa 5 pisong yan, di ba? Sige, sana naman, hindi ka naman sinasabing huwag kang maging gano'n. Pero sana naman
naman, di ba, pag tagal-tagal, magkaroon ka rin, di ba? Gumawa ka rin ng paraan. Magkaroon ka ng drive, di ba? Hindi naman sabing wala kang pera ngayon, pero huwag ka mawawalan ng drive na magkaroon ng goal sa buhay, o di ba? Hindi na naman pera eh, may iba't iba namang sigurong meaning yung pera niya dito, eh, di ba? Pwedeng investments, mga future goals, di ba? Aspirations, pero kung hihiga ka lang dyan, masaasa ka sa pagmamahal para bayaran yung renta mo, yung kuryente mo, yung isang sako ng bigas dyan, hahalikan mo yung tindero kada bigay sa'yo ng sako ng bigas. Hindi naman, di ba? Walang gagawin niya pagmamahal sa kanya. Kailangan niya ng bayad mo. You know what I'm saying? O Yeah. ayan, tinan mo ngayon, since nag-settle ka na ang Sabi ko na eh. Alam ko na talaga ito yung nag-viral na sigurado 3 frames lang, no? Ngayon pinapanood ko to, may context naman yung buo niyang sinabi. Pero syempre, kailangan natin ng issue, kailangan natin ng drama. Yan ang grind set ko dito eh. I-click mo ba to ko? Hindi naka-title lang ganyan yung video ko. Ito eh, di ba? Ito kasi yung utak natin ngayon eh. Kailangan eh, 5 segundo na gets ko na agad yung issue. Wala ka ng effort, di ba? Para pagmamahal, kailangan mo bigyan ng effort eh. Hindi pwedeng utang na loob nung gumawa sa'yo na i-explain siya hanggang sa dulo. Kailangan mo rin naman pakinggan hanggang sa dulo yung sinasabi niya, di ba? May nakita kasi ako isang sikat na na influencer. Hindi ko na papangalanan na. Ginawa niya ng ibang argumento to yung sinabi niya na, pag mahirap lang, diba? Pinalaki niya. Pero kung titignan mo naman yung buong video na to, diba? Makikita mo naman na may sense naman yung sinabi niya. Diba? Kasi parang kailangan perfecto lagi pagkakasabi mo eh. Parang kailangan sa 1 segundo nasabi ko na agad lahat na kailangan sabihin. Siyempre, kailangan niya explain. Sa splice up sa internet, ganito kalalabasan. Okay, parang pag ito parang sinasabi mo yung pero may putok yung katabi mo. Paano mo sasabihin sa kanya politely na may putok siya? Pag binigyan mo ba ng regalo na tawa, sobra na ba? O ibulong mo ba sa kanya? Hindi mo alam eh, di ba? Itag mo ba siya sa mga Nature Spring na mga ads? Hindi mo masasabi, di ba? So, pakiramdaman. Pero yun nga, sana naman yung mga nangungutang, kusa nyo na. Parang awan nyo na. Baka hindi, magiging kakosa kayo. Kasama nyo na yung mga nag-chess kanina. Okay, diba? Ilan pala yung issue? Surad. Yan? Sulot. Yung nag-Korean ka lang naman ng basic, tapos sabi nila, Google pa more. Google po. Buti pa yan yung Department of Tourism, hindi nila na Google yung mga stock videos nila kanina. 야, 얘들아. 구글이 아니다. wag mo kong duraan. 그냥 뭐. Ano ba din? 나는 한국어를 지금 할 뿐이야. Uy, may gigil, 그랬으니까 하지 말고. Oh. 씨발. Shiba. 아이고. 알았어? 요? Sukot doon pero kasi sobrang mas maganda pa yung acting niya kaysa doon sa kanina acting sa pre-taste eh. So, sulot ka sa akin. Medyo sumakit yung tiyan ko doon Kuso! Mutahamlin na talaga kayo lahat. Sunod, galing kay Earl. Ano to? Ba't hindi sabay? Kala ko dapat magkapareho sila ng Mas hard yun na sa left eh. Hard yun na sa kaliwa. Ito medium lang itong kaliwa. Hey! Partida may sombrero pa yan. Sa pagkakaalam ko, nakaka-restrict yan ng blood flow eh. Sa kokote. Pilipinas Got Talent ba rin Pilipinas Got Talent. Natalo ka na boy. Ang layo na Pilipinas Got Talent eh. Naubos na nga yung mga tatapakan nila sumasayaw pa din eh. Ang gusto ko. Walang idol na napitaw. Ayun si Banana Mukhang isa nakapag-minute burger muna bago sumayaw eh. Dami energy sa likod eh. Okay, sulot. Pasaya nyo ako sa mga kanina. Kung kanina free taste, ito free talent. Sunod. Nalagay Pinoy Crazy Videos. Balance. Balance dapat tayo para mga opinion yan eh. Yung maganda naman na talaga mga opinion eh. Pero hindi porket opinion mo na, tama na agad yun. Respect my opinion. Yun ang sinasabi ng tanga. Na-predict ni bro ang threads. Sige, nagagawa na ako. Pag ba ganito, pangit lang ba yung gupit ng doktor o ng nurse? Paano ba ito nabubuo muna? Na-predict niya bago pag-gawin ni Zuckerberg. Gumawa ako ng Instagram. Gumawa ng Instagram para mag-threads. Kung gusto nyo makita yung unang-uno, ipopost, i-like nyo na agad, i-follow nyo na agad. Yan lang nag-iisa ha. Pati threads natin, i-follow nyo na din ha. Hindi ko alam anong gagawin doon, pero magbabato ko doon ng basura paminsan-minsan. Puntahan nyo na. Sunod, ito yung official lang natin ha. Pasundot naman nung pusod niya. Galing kay Rain. Sa lahat na na-follow ko, mag-follow back naman kayo. Grabe naman eh. Yung paasa.
Kasi tinan nyo, ang dami kong na-follow pero ang dami nag-unfollow sa akin sa mga na-follow ko. Ay po, sa pighatik. Bad trip kayo. Umiyak na siya. Kaya iyak. Okay lang yan. Ganun talaga. Kaya alam mo, naalala ko na nag-start ako sa social media na yan. Pumasok ako sa mga groups, yung mga nagpapalitan ng follows, ng subscriptions. Tapos tinitignan ko taman, wala mo naman pakialam sa mga content ng mga to. Tapos doon ko nalaman na hindi nga naman talaga engagement yun. May number ka. Oo, nakaka 1K subs ka or saan man yan. Pero hindi naman siya papanoorin ng mga naka-follow sa'yo. Diba? Sub for sub, diba? Like for like. Hindi siya gumagana. Huwag kayo sasali sa mga ganang scam yung mga ganyan. Hindi yan nakakatulong. Mas magandang tignan na onti yung following nyo tapos ang dami yung views, ang dami nanonood sa inyo. Nasa sarili mo na lang call to action. Po, meron kayong YouTube tutorial agad. Dapat bayad din ako dito eh. Ibayad nyo na lang dito sa inyo pag-follow sa threads natin at Instagram. Bibigyan natin ng laman yan. May dagdag na naman sa gagawin. Hype kayo lahat. Dahil mahal ko kayo, sige. Follow ba kayo? Iiyak ako ng ganito. Sulot! Hindi pinapakinggan. Babae ka. Oh my God. Ito yung mga video na ayaw mo marinig unang babae ka or lalaki ka. Pag yun yung simula, alam mo lang sukot yung papanoorin natin eh. Sige, pagtsatsagaan ko to. Yung kamay ko nakaganito na. Sige, tuloy natin. Kung magkakaroon ka ng karelasyon, someday, makinig ka sa akin. Okay, nakikinig ako. Pipili ka ng isang tao na mamahalin ka ng pagkakarespeto. Ay po, naging Dr. Love. Diba tama naman na pa nanonood, diba? Tama naman yun. Oh, wag kayo iyak. Hindi pwede mo umiyak. Iyak din ako yan eh. Naiiyak ako kasi, kasi gusto ko maging... Si Manong Drive po. Iniisip ko na nga paano suklian tong lecheng 100 na to. Ito kayo yung una kong pasahero. Merong pulis dun sa kanto. Hindi ko dala yung lisensya ko. Magpapagas pa ako. Tapos merong nagtatalo sa likod ko. Ayun na naman. Alam naman mo yun, babae ka. Huwag ka paulit-ulit sa amin, babae ka. Anong diferensya nito? Lalaki ka o ano ngayon? Kasi magtaon ako sa clinic mo. Pero Puta, nagpaka-sunboy na siya. Sige na, masama na ako sa paligid mo. Ako na lahat. Ako na pangit. Ako na pangit lives. Ayun na, ito yung #1 rule. Sa pagiging isang sunboy. Puta, nakaano pala tayo ngayon. Naka-crash course tayo. gusto ko maging special ka. Ay po siya. Sa akin. Ay po siya. Ayan, hindi ko ba gumagana, napapahawak yung kamay niya. Hindi ko lang kung hiya lang to o sukot ni ate to kay kuya. Tama na, nakakaya. Nilipat ako ng jeep. Hindi naman ka naman yun. Kasi gusto ko Batuhin mo ng barya, batuhin mo nung pambayad nyo. Ba't dito siya, bakit dito siya nag-open up? Hindi mo ako sabihin na Ay ate, halata ka, binibidyo ako si kuya. mahal ko kita. Pero sana, nagustuhan ka rin yung tao. Kailangan ko yung perspective ni ate kasi itong may camera mas malapit eh. Gusto ko makita yung ano niya. Just once. Ako, balik-balik na naman tayo ha. Biyaheng balik-balik. Balik-balik sa feelings niya. Ibigyan natin ng second chance. Pwede mo tama naman yun. Ako, bawal yan ha. Tawag dyan yan, appealing to the crowd. Hindi ka pwedeng, policy na yan. Hindi mo pwedeng tawagin yung katabi. Di ba tama yun? Hindi pwede yun. Bawal yan. Minus ka sa akin. -1 o 1 pogi point. Naku, what if? Jopay! Tapos ito yun, pinalipat sila lahat sa kabilang jeep. Naiyak na yung driver, di na niya kinaya. Yung tao, magbibigay sa'yo ng ganong respeto. Ba't di ba? Kaya ko ibigay sa'yo. Kaya ko ibigay sa'yo. Ay, grabe na mahawak yan. Pantropa yun Hindi to, wala tong pagmamahal. Para salamat. Ano ka na, from boyfriend, ikaw ay ma-upgrade into best friend. Kaya ko ibigay sa'yo ng respeto na yun. Saan to? Saan biyahe to? Pero sana, magbibigay sa'yo ng tao. Kuya, babaan lang to. Tama naman yun. Walang bababa sa ating journeys. Ito pagmamahalan na to. Ayun, mukhang nakalagpas ka na sa kantong bababaan mo ate Gusto mong chumismis masyado hindi yun sukot kasi natawa naman ako. Wholesome naman. Sunod. Galing kay, kung hindi tayo ganito, salamat na lang sa lahat. 159 po lahat, ma'am. Wetingin nga.
Hindi nga niya ma-accept eh. Hindi niya ma-accept. Diba sabi ko, tulad yan kay Bibia kanina, kailangan talaga natin kasi di ba mahirap kumita. Di pwedeng utang ka lang bigla-bigla na parang utang rin na loob niya sa'yo yun na magpautang siya sa'yo. Parang tongue twister yun. May sense ba yung sinabi ko? Basta yun, malala ang trust issues. Bilang isang babae, di ba? Tulad yung sabi niya kayo, bilang isang babae, respeto kita. Pag hindi ka lalaki, hindi kita re-respetuhin. Yung ibig sabihin nun, sulot. Ay, ito yung laging ready magpautang. Kahit saan ako magpunta, kahit anong lakarin ko. Kapag alala, may pambayad tayo ng utang. Just in case. Ito yung pang-upgrade mo na inventory. Kasama dyan yung sa inventory ng athlete's foot. Sulot. Sunod. Sabi ni Mama, mukha daw akong pera. Me? Mukha lang ba akong pera? O depende anong klaseng pera, diba? Kasi yun, umaabot na ng 20 yung bare. Ito, pwede pa to. Pwede pa tayo dito. Sunod. Wala masama magmukhang pera. Kailangan natin yan, ha? Sulot. Galing si TFU Bataan. ML tayo nakpas. Lods, baby. This is deep. Sobrang deep naman ito. Siya naman yung bebe at oras din ito. Tama nga lang. Sukot. Diskarte o diploma? Kay Kuya Renan. Diploma daw diskarte. Puta ang tunog ng usapan na to, no? Tinatanong pa ba yan? Ha? Okay na, pinus mo eh. Ito point of view ng isang hindi rin nakapagtapos. Well, yung question naman mismo, hindi lang naman yan yung choices eh. Diskarte o diploma, kailangan mo pareho. In general, kailangan mo talaga yung pareho. Siguro may mas matimbang lang minsan yung isa kaysa dun sa isa. Depende sa background mo, depende sa circumstansya mo sa buhay, kung nasaan ka. Kailangan mo pa rin naman pareho yan. Wala rin akong diploma, guys. Lahat ng supporter ko, lahat na nakikinig sa akin, lahat na nanonood ng videos ko, lahat na nanonood ng live ko, lagi kong sinasabi sa mga bata, mag-aral kayo tapusin yung pag-aaral na kumuha kayo ng diploma. Bakit? Yes. Anong pinakauna kong rason? Nasa Pilipinas ka. Yes. Pilipino ka. Ganito sa Pilipinas. Na sobrang taas ng standards, mababa sahod. Mag-a-apply ka ng kahera sa mall. Idagdag ko na din, first work mo pa lang, gusto na agad nila ng 3 years experience. Eh kung lahat ng mga nagpapasok sa'yo ng mga kumpanya ay humihingi ng experience, paano na yung mga bagong isasalang? Diba? Sa sila kukuha experience sa Matrix? Ha? Sa mundo ng Minecraft? Ha? Doon sila magkakashare? Doon sila mag-roleplay, nakashare sila? Sa mga inasal? Sa Roblox? Saan? Madalas respeto sa'yo ng tao, nakadepende kung ano tinapos mo. Pag wala kang tinapos. Ngayong panahon ngayon ng labels, kung ano yung tawag sa'yo, uy, manager yan! Uy, ganito yan! Yun ang kailang basehan. Pero minsan nga, mas mababa pa yung sahod ng isang manager sa isang klase ng trabaho. Ay, kaya ko na magsabi ng mga gaya kasi i-generalize na naman daw. Pero alam yan ng mga taong merong ganong trabaho. Magigets nyo na agad yun. Kasi nga, syempre, nag-iiba-iba naman ang mga industriya. Nalala nyo nung uso ang nursing, nalala nyo uso ang IT. Dapat nag-a-adjust ka din at hindi naman yan palaging ganon kung kailan ka nag-start nung 4 years ago, kung after 4 years or 6 years, ganun pa rin ang kalakaran. Nag-iiba ang industriya natin. Lalo na ngayon, di ba, sa panahon ng AI, panahon ng ChatGPT, di ba, may ba't ibang mga klase mga trabaho dyan na kung isipin mo ay pwede nang mawala. Yun nga, meron pa rin talagang hulog kung anong sirkumstansya ang sinisimulan mo. Tapos wala silang respeto sa'yo. Kayo kung gusto nyo maranasan yun. Okay, mga relatives mo, no? Kamusta ka na? Yung pinsan mo, ganito na. O di, adapt mo. Pakialam ko. Pangatlo, di ko maintindihan tong mga motivational speaker na to na nagsasabing, huwag na kayo mag-aral, dumiskarte na lang kayo. Mas importante yung diskarte kaysa diploma. Tapos wala silang... Hindi. Hindi mas importante ang diskarte sa diploma. Kailangan mo ng diskarte sa buhay. Ngayon, kung may diploma ka, di plus point sa'yo. Ganun yun. Okay? Hindi yan mutually exclusive. Hindi mo naman kailangan pumili ng isa lang dyan. Pero naiintindihan ko naman yung mindset na sapat naman na yung diskarte kung wala kang diploma. Ako kasi, coming naman ako sa taong may diploma. Isa pa sa mga prestigyoso na universidad. Siguro ang masasabi ko lang sa diploma side, hindi ka mapapayaman ng diploma mo. Ang parang tingin ko, pinapakita ng diploma yung commitment mo sa isang bagay. Diba? Siguro, kasi gumaduate siya na ganito. So, ibig sabihin, tinapos mo to. From year 1 hanggang kung anong taon ka dapat matapos sa kurso mo. So, mas pinapakita doon na kaya mong i-follow through. Kaya mo tapusin kung anong sinimulan mo. At marami sa mga kumpanya, gusto nila i-investa nila ng mga empleyado ay kayang tapusin kung ano man yung ibibigay sa kanilang trabaho throughout sa kanilang panahon dun sa kumpanya. Pero hindi naman sinasabi, kasi lagi ko narinig, hindi ko na magagamitin yung algebra na yan, hindi ko na magagamitin yung E equals MC squared na yan. Pero kung isipin mo, mga data sila, di ba? Tinuturuan ka mag-problem solving. At isa yun sa mga malaking bagay na kakailanganin mo sa trabaho. Paano mo isosolve yung problema mo sa trabaho? Lalo na, yung mga tao sa paligid mo, yun yung mas toxic eh. Yun yung mas cancer eh.
Mas madali pa gawin yung trabaho kaysa makihalubilo ka sa ibang mga kasama mo sa trabaho, di ba? Nararamdaman niyo ba? Talagang galing din ako sa trabaho. Sabi, Pao, puro ka na YouTube. Nagaling naman ako dyan. So, naiintindihan ko naman yung ganong klaseng problema sa diskarte o diploma. Hindi porket may diploma ka na, yaman ka na agad, matik na yun, di ba? May mga ganon tayong ilusyon. Pero ano lang yan, parte lang. Kumbaga, pang ano lang to, parang kay Rock Lee, yun lang yung pampalakas niya sa paa, di ba? Bago niya tanggalin. Makakalakad pa rin naman siya, di ba? Pero mas malakas yung hakbang mo. Parang ganun lang yun. diploma. So saan sila kumukuha ng comparison? Paano nila nasasabi na mas okay yung diskarte sa diploma kung hindi nga nila naranasan na magka-diploma? Paano mo magkukumpara yung isang bagay na hindi mo nga nakuha? Pero masarap nga naman. I mean, kung meron kang sasabihin dito, mas maganda na magpursige kang mag-aral. Yun nga, may mga tao kasi wala na sa mental capacity at sa financial capacity at siguro sa mismong pagkatao, ay na talaga nila mag-aral. At siguro, pag naririnig nila yun, ay ihinaan sila ng loob. Na, okay, so ano na ako? Ano na ba ako ngayon? Ako, nabuhay naman ako na may diskarte lang. Hindi ko na kailangan diploma na. Okay, good for you. Ito na naman tayo. Okay, very good sa'yo. Pero yung mga tao na nagsisimula pa lang, di ba? Kung kaya naman nila, kung kaya nilang pagpursigihin, kaya naman nila magbayad, may andun sila sa ganong klase circumstansya, andun sila sa parang border ng di na ka mag-aaral sa mag-aaral ka pa din. Pero mga mawawala sa'yo dun eh. Kahit kalimutan mo na yung 90% ako, yung 90%, 80% na inaaral ko, hindi ko naman magagamit. Pan-trivia na nga lang iba dun eh. Pero yung mga aaralin mo para siguro kung gusto mo yumaman o gusto mong lumaki ang impluwensya mo o magkaroon ka ng mga businesses, mag-aaral ka pa naman outside ng eskwelahan na yan, outside ng universidad na yan. Patlo, sige, sabihin na natin. Nakinig ka nun sa mga motivational speaker na diskarte na lang, muna kayong mag-aaral. Pero ayoko talaga nitong mga motivational speaker. At nung nasa college, hindi ko siya ramdam. Pero naiintindihan ko yung mga taong kumukuha sa kanila. Pero kaya nitalapit ka sa akin tapos tatuloy mo, magbabayad ba ako 500 para makinig kay Rendon? Wag na. Yung mga ganun kasi baka meron pa silang sabit na mga merch. Sabit pa silang mga suplemento kung ano may dagdag nila. Diba? Siyempre ano yan eh, ini-investan ka nila na sumama sa kanila. Diba? Ngayon, pwede ngayon, hindi ka muna nila bentahan. Pero syempre, di ba, naka-follow ka sa kanila, bigla maglalabas ng libro, maglalabas ng kung ano-ano, sumali ka dito sa program na to, gusto ba maging ganito, maging ganyan, di ba? Marami silang mga promises. Di ba? At ikaw ay parang madadala ka ng kanilang mga motivational music, yung kanilang physique, papakita sa'yo na meron silang kung ano-anong ganito sila dati, at ngayon ganito na sila. Hindi naman yung mga promises na hindi naman pare-pareho ang kalalabasan sa atin. Kasi iba-iba nga tayo ng mindset. At minsan din, sinumerte lang din sila. Kahit gaya mo per proseso na kanilang naabot na kayamanan o fame, di naman yun sinasabi na magiging ganun ka din eh. Wala naman doon kasiguraduhan eh. Nyo ba alam sa college, putang ina, doon kayo tinuturuan ng mga simpleng diskarte sa buhay? Yeah. Sino sample? Ha? Ito sample. Mga Bobo ka, luto-luto. may thesis kayo, automatic dapat nagapak ka kasi bobo ka, di ba? Siyempre, didiskarte ka ngayon. Sabi mo sa Bayaran grupo mo. Pre, kahit tagaluto na lang ako kanton, Yeah. pre, kahit runner na lang ako. Yun, pasado ka kahit bobo ka. Yeah, oo nga naman. Diskarte. Totoo yun. Making something out of nothing. Di ba? Makakapag-adjust ka, kahit kakaunti lang yung meron ka. Yun ang diskarte. At yun ang makukuha mo sa college. Ngayon, magagamit mo ngayon yan sa iba namang mga bagay. Sa trabaho, di ba? Kunyari, ito napakasimple ah. Pag kunyari, magli-leave ka, tapos hindi ka pwede mag-leave ng araw na yun. Nakikiusap ka, di ba? Doon sa iba mong katao, pwede mo bang kunin tong trabaho kong to, itong araw kong to. Ako na bahala sa next mong shift o sa next mong kung ano man, kasi iba-iba trabaho eh. So, ginagawa ko siya general eh. Di ba? Diskarte yun. Kasi paano, kailangan pumunta sa araw na to eh, sa ganitong klase okasyon eh. Di ba? Birthday ni Ato. Di ba? Kailangan pumunta, kailangan makikain. Di ba? Kanya yan. So, yun yung diskarte. Pero hindi ka kayang buhayin ng diskarte. Nauubos din yan. At ikaw rin mauubos ka din. Ang hirap nun. Dumiskarte ka, pero dumiskarte kang magkaroon ka ng kaalaman. Hindi lang naman sa diploma makukuha yan. Hindi lang naman sa 4 na sulok ng silid-aralan makukuha ang mga kailangan mo sa buhay. Ang pinaka nakakatawa doon, isasample pa nila minsan, si Mark Zuckerberg. Yung mga top 1%, like Mark Zuckerberg or Elon, or yung kalbo, hindi si Wally. Sino yung mas sikat kay Wally? Si Jeff Bezos. Yung mga dropouts naman yung iba dito. Mga dropouts yung iba. Sino nagsabi mangyayari din sa'yo yun? Mga 1 in a million yan. Kung kasama ka doon sa 1 million, kung saan napanganak si Mark Zuckerberg, automatic hindi ka nakasama doon. Ang kasama ka lang doon sa 1 million na nag-login sa Facebook account nila para mag-scroll ng memes. Pero di ba, nagigets ko naman na bakit mo naman tapakan yung
yung pangarap nila. Pero siguraduhin mo na meron kang may babalanse sa'yo. Siguraduhin mo na may babalanse doon sa desisyon mo. Huwag mo ibuhos lahat kasi ganito yung isang ganito si Henry C. Diba? Ganito yung simula. Hindi naman ikaw yun. Diba? May kanya-kanya kayong kapupuntahan. At very risky yung ganyang klaseng mindset. Yan yung pag sumusobra ka na dumiska. Yung doktor na, nag-abogado pa. Hindi pa siya nakontento, nagpulis pa siya. Fireman. Oh, minsan Ito si Pacquiao to na. Ay, kasi hindi. wala ka nang bilang, ayaw pa mag-aaral. Si Johnny Sins. Si Johnny Sins pala. Yung formulation ng question yung mali dito. Ano naman yun? You can have either, you can have both. Like, depende naman yan kung paano mo gagamitin, kung paano mo i-apply yan sa sarili mong buhay. Pero hindi masama sabihin na mag-aral kayo mabuti. Parang sinabing, uminom ka ng tubig. Di ba? Parang gano'n lang. Walang masama magpaalala. So dahil, sulat. Dahil maganda pag-usapan yan. Imagine a world where the Philippines was never conquered by the Spaniards. Ay, buti nalala ko, tinanong ko to. AI What would our Philippines? ancestors look like? What would our cities look like? Let's take a glimpse into this alternate reality. Meet the rulers of the Philippines, the queen and king of the Ba't kamukha to ni Sinico? Filipino tribe. They lead their people with wisdom, strength, and grace. Without Spanish colonization, the Eto nga. people of the Philippines Wow, would have sobrang- continued to develop their unique physical traits. Maitim na They would have likely retained Mga their artista darker yun. skin Mukha tones siyang and artista. distinctive Southeast Asian features. They would have also Mukhang continued taken to wear character to traditional nasa clothing, right, reflecting bottom the right. region's indigenous textiles and weaving techniques. Wow. Hindi niya kailangan marespeto po dyan. May respeto siya sa sarili niya. Hindi niya hinihingi yung iyo. Parang yung sa jeep lang. Guard against any threat, determined to keep their people Parang safe. kinapipay sa mukha ni Manny Pacquiao dito Lugi tayo sa sample size. Mga shaman. Forces of nature Wow. and use their powers to heal, Oo, kasi- protect, and guide their people. Niniwala na ako sa mga ang tawag din, yung mga nag-aabot ng parang cabbage, di ba? Yung kay Dr. Farah yung sa cancer. Pucha. Kumain ka lang ng garlic, tanggal yan. And power to benefit the community. They are highly Alam mo pag talaga AI generated, tingnan niyo lagi yung mga kamay. Walang konsepto yung AI ng kamay. Hindi niya makita mo lagi. Ito mo, anim mo. Kanina nga dalawa eh. Dalawa magkadikit eh. and respect, for their Galing nga abilities eh. are not to be taken lightly. These ancient Filipino shamans and Ngayon maraming Filipino shame. The shamans. now, City. let's imagine the cities of the Philippines. Without Diba ang Tondo? Tondore inspired. cities would have developed differently. They Mas would have likely square. been designed- Mas may western influence tayo. The cities would have also been laid Wow, out sa Avatar, differently, reflecting Ganda. the indigenous Wow, parang Avatar. Yung Wait, dalawang Avatar yung sinabi ko. Una yung Avatar Way of the... Some of the Water is a architectural airbender. styles found in the region, Oh! Asian countries, Baka sa Thailand such na as naman kinuha China, tong stock photo na to Asia. Given the close trading relationships and cultural exchange between the Philippines and these countries, the cities might have also been more focused on public spaces and marketplaces, rather than religious and administrative buildings, Oo nga. which were Yeah, yun sabi ko sa inyo sa mga mga Espanyol. Mas priority yung relihiyon maikalat kaysa yung mismong mga tao. Now let's turn to the cultural landscape of the Culture. Philippines. Without Spanish colonization, the Philippines would have continued to develop its unique blend of cultures and traditions. Oo nga, very Southeast Asian. They would have likely continued to Oh, embrace their angas. indigenous beliefs and practices, such as animism and ancestor worship. Ayun nga, ito yung ating magiging mga relihiyon, animism and ancestor The worship. Philippines would have also likely to continue its own form of writing, the Ay, baybayin. baybayin. Siguro natin magsalita, kung baybayin, straight lang yung salita natin. Kung ano man yung kunin natin na lingwahe. Buti, may gumagawa pala ng AI. Maraming salamat. Yawa. Galing kay Patikan. In the present day, it's a curse word. It means devil. Did you know it actually refers to nagmalitong yawa, sinagmaling dewata, a Visayan goddess, a loving woman who wielded a powerful magic. Because of her stature as a strong woman, Yawa became a symbol of the Babay lands and her name was equated to an empowered woman. The Spaniards, in their attempt to gain control of the islands, labeled everything that had to do with other religions as something from the devil. Yung sinasabi ko dati sa inyo, di ba? Pati yung sa mga multo, di ba? Ginagawa tayong takot sa mga multo, sa ibang mga kultura is very in tune sila sa spirituality nila. Pero tayo kailangan, pag hindi mo alam, demonyo yan. Even a title like Nagmalitong Yawa became instantly demonic, a work of the devil. So lalayo ka ngayon dun sa konsepto na yun. Magandang malaman. What if wala di tayo sinakop ng mga Espanyol? Masarap nga namang i-ensayo ang ating imahinasyon. Diba? Yan ang nagagawa ng pag-aaral. Diba? Diba? Wala siyang connect, diba? Sa mga pinag-aralan natin. Yun nga yung pinag-aralan natin, diba? Yung history, yung mga sumakop sa atin. Diba? Natututo tayo mag-hypothesize, natututo tayo mag-imagine,
imagine. Kasi, di ba, problem solving and context clues, di ba? Yun yung mga importante. Yan ang magpapayaman sa'yo o magpapalaki ng iyong kukote. Professor Philip Hocano, Anthropo, University of the Philippines, Diliman. Yawa! Nalala ko dati gumawa ako ng Bisaya na video. Sa galit sila nagsasabi ko yawa o bakit may yawa daw doon sa title. O yan, like nyo na uli. Sulot! Galing kay Sian, yak, confident. Mukhang hindi ka confident sa grammar mo. Confidence yan. Pero diba, yan yung tunay na confident. Walang pake, kahit pangit ang mukha, kahit pangit ang ugali. Gawin mo lang. That's my opinion. Respect my opinion. Sukot! Anyway, may this app be fun and please no more toxic vibes. Una ko ipopost sa threads ka toxic ha. Matatrash talk ako doon ng mga random na Sulot! Yan ang gusto ko mindset dati. Galing kay John. Don't judge the book by its cover. Sa pag... Ano ba meron sa mga Bible quotes? Parang kanina Corinto. Ngayon naman Levitico 11:14. Alam niyo ba ibig sabihin nun? Kasi sinakop kasi tayo by Espanyol kaya alam natin niya. Wala akong choice. Sukot. Kanigin John. To the 14th. And if you accept this offer, we're gonna proceed with refunding you 25% rental rate. Don't English me right now. I'm still in the Spaniard phase. Now make no mistake, Mr. Sherry. We may British accent. tried everything that we could just to find a replacement accommodation for you that's at least comparable to the unit that you have, or at least an upgrade to the unit that you originally booked. But again, even though we did all that, we only came up with a 1-bedroom unit. So Okay. Sa I want hotel to apologize accommodation. ahead of time. This is the only thing that we came up with. Foul out. Kakabot na lang din ako ng uli. Okay, paano kaya niya natutunan yun? Dalawang paraan, di ba? Pwedeng sa diploma niya, di ba, ng language studies, natuto siya mag-British accent. Pwede dumiskarte din siya na nag-research sa online. Kasi meron naman tayong mga online na paraan para matuto, di ba? Sunod, sulot. Madilim na katotohanan. Hindi. Dito lang tayo. Mas masaya dito kahit pa paano. Baka pumunta kayo ng Thailand ha. Sunod. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Okay, ako ililisan na. Leave the Philippines! Sukot. Nakita ko na naman yan. Bakit pa ulit at pahuli? Ito kay Jack. You live in Mindanao. Nakapunta na ako ng Cebu. Yep, totoo nga. Geto nga talaga sila. Walang Triceratops pero merong pterodactyl. Naalala ko yung isang tindero doon eh. Paano nakaka-swimming ang... Ito ang hindi AI generated at sulot at doon nagtatapos sa mga memes kay Linggo. Sino ang nanalo ngayon? Sulot o ang sukot? O ang mga Pilipino? Gusto pa na mga ganito? Follow nyo na agad yung threads, yung Instagram natin. Like nyo kung hindi kayo makakalis sa Pilipinas. Paolo Babalong.